Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging... Ating lahat, inaanyayahan po tayong tumayo para sa pasimula ng ating banal na misa. Lapitan siya ng ibig, lapitan siya ng ibig.
tubusin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga. Mga kapatid, alay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Almario at Sol Ramirez, Chris Jean Torres, Jacinta Manlapas, Marlene Mapue, Marieta Canimo, Consuelo at Celi Sagum, Tekat Rose Tarok, Loren at Mangulabnan, Ronald at Cathy Santos, Emmanuel at Elsie Cruz. Para sa pagpapasalamat sa 16th wedding anniversary ni Jeffrey at Catherine Cruz. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen Tangco, Karen Miranda Chanda and Tam Beltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para sa ating mga medical frontliners, special intentions ni Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters, Cypress, California, Susan Alcazar. Special intentions ni Governor Dennis and Ms. Yoli Pineda, Vice Governor Lilia and Mr. Rodolfo Pineda, BM Ton and Bel Torres, Mayor Rene Maglangke, 10 ng kanyang mga kasamahan, Lucky at Erica David Cruz. Para sa kagalingan ng ating mga kapatid na may sakit. Para sa special intentions ni Maricor Pelayo Medina. At para sa kagalingan ni Sir Roy Songco, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Sing Garcia, Father Alex Dison. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Maurino Emilia Tano Irene Pastora, Flordelisa Andres, Mark Anthony Jasmin, Aquilino Salvador, Felipe Imelda, Lamberto Mapalda, Ruben Marina, Oscar George, Reynaldo Brigido at Marieta. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong lagi naming matapat na sundin ang loob mo upang kami wagas na makapaglingkod sa iyo. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Sinabi ng Panginoon, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Inahandog niya ang sarili upang sa pamamagitan noon ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito'y mabubuhay siya ng matagal, makikita ang lahing susunod sa kanya. At sa pamamagitan niya'y maisasagawa ang aking panukala. Pagkatapos ng pagdurusa, lalasap siya ng ligaya. Malalaman niyang hindi nawalan ng kabuluhan ang kanyang pagtitiis. Ang aking tapat na lingkod at lubos kong kinalulugdan ang siyang tatanggap sa parusa ng marami at alang-alang sa kanya sila'y aking patatawarin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Puon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Panginooy tapat sa kanyang salita at maasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Hindi babayaang sila ay mamatay, kahit magtagutom sila'y binubuhay. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon, siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkaloob mo na aming makamit, o Poon, ang iyong wagas na pag-ibig, yamang ang pag-asa'y sa iyo nasasalig. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya. Yamang mayroon tayong dakilang saserdote na pumasok sa kalangitan sa harapan ng Diyos. Walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang dakilang saserdote nating ito ay nakauunawa sa ating mga kahinaan, sapagkat sa lahat ng paraay tinukso siyang tulad natin. Ngunit hindi nagkasala, kaya't huwag na tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. At dooy kakamtin natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon
kay San Lucas. Papuri, Kay Marcos. papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, lumapit kay Jesus sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo. At ang sabi, Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo. Ano yon? Tanong ni Jesus. Sumagot sila, sana'y makaupo kami katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo naalalaman ang inyong hinihingi, sinabi ni Jesus sa kanila. Mababata ba ninyo ang hirap na babatayin ko? Pabibinyag ba kayo sa binyag na daranasin ko? Opo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, ang hirap na babatayin ko'y babatayin nga ninyo at kayo'y bibinyagan sa binyag na daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang magpapasya kung sino ang maupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan. Nang marinig ito ng 10 alagad, nagalit sila sa magkapatid, kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga hentil ay siyang pinapanginoonan at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay maging lingkod. Ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang magpaglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng lahat. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Pakigreet nyo nga po yung katabi nyo. At pakitanong po siya, anong kulay ka ba? Palagay nyo, anong kulay po ang katabi nyo? Yellow, pink, blue, red, white. Palagay nyo, anong kulay ang katabi nyo? Sa pula, sa puti. Sa puti, sa puti. No po. Anyway, tanong ko po sa inyo, may lumapit na ba sa inyo? May lumapit na ba sa inyo? Tanong ko po sa inyo, may bumulong na po ba sa inyo? May bumulong na po ba sa inyo? Tanong ko sa inyo, may nag-text o nag-chat na po ba sa inyo? Huling tanong ko sa inyo, may biglang nakipagkaibigan po ba sa inyo? Na dati hindi kayo pinapansin-pansin, ngayon bigla kayong dinadalo, bigla kayong biglang nakikipag-friendship sa inyo. Meron na po bang ganon? No po? Sa akin po, may mga bumulong na lumapit. No? Anyway, ano po ito? Nakita naman po natin, sabi ko nga, pinapauna ko, hindi po ako namumulitika, ha? Sinasabi ko lang yung totoo. Una, kung titignan po natin, nung nasaksihan po natin, ang napakaingay, napakakulay, napakasigla, at napakaruming October 1 to 8, yung filing of Certificate of Candidacy, na kung saan makita natin iba't ibang mukha ang nakita natin, national at local level. Iba't ibang mukha, iba't ibang pictures, iba't ibang pa-selfie, iba't ibang video, iba't ibang kulay. Kaya sabi ko, makulay ang nakita natin. At kung titignan natin, lahat ito, lahat sila, sigurado, lalapit sa inyo.
Lahat sila, no, sigurado, may ibubulong sa inyo. At ano yon? Anong ibubulong nila? Isa lang ang sasabihin nila. Gusto po naming maglingkod. Gusto po naming maglingkod. Pero kung titignan niyo po yung certificate candidacy, wala naman sinasabing gusto po naming maglingkod. Ano po yung nandun? Isa rin ang sigurado sa lahat. Sa likod ng sinasabi nilang gusto po naming maglingkod, gusto po naming maupo. Kaya nga po kumakandidato ay gustong maupo. Maupo saan? Maupo sa poder, maupo sa pwesto, maupo sa kapangyarihan. Kay presidente man yan, senador hanggang gobernador, mayor o konsehal, lahat po yan may tinatawag na luklukan at nag-a-apply po sila para maupo sa pwesto. At sa pag-upo nila, sa paglapit nila, isa lang ang sasabihin nila, gusto po naming maglingkod. Pero sa kabila nun, ay ang katotohanan, gusto din nilang maupo sa pwesto. Huwag po kayong magtataka. At huwag po kayong magagalit sa kanila. Kasi po, yaan ay makikita din natin sa ebanghelyo natin ngayon. Noon pa, panahon ng ating Panginoong Jesucristo. At sa ebanghelyo natin ngayon, abay may dalawang lumapit sa Kanya. May dalawang bumulong sa Kanya. At mga alagad pa niya ang gumawa nito. Ang malapit na alagad pa niya ang gumawa nito. Sino to? Si Zebedeo, ang mga anak na Zebedeo, si Santiago at si Juan. At anong sabi nila? Lumapit sila kay Jesus, binulungan si Jesus. Anong sabi nila? Panginoon, pag nasa kapangyarihan ka na, kapag naupo ka na sa iyong kaharian, kapag naupo ka na sa iyong kapangyarihan, sa iyong kaharian, ay ipwesto mo naman kami. Ipwesto mo yung isa sa amin sa kanan, ipwesto mo yung isa sa amin sa kaliwa. Ay paupuin mo naman kami. Kapag ikaw ay nasa trono mo na, ay paupuin mo kami sa iyong kanan at sa iyong kaliwa. What are those? Their position, seats of power and authority. Luklukan ng kapangyarihan. Kaya nga po, anong ginawa ng ating Panginoong Jesucristo? Sinabihan sila, hindi nyo alam ang iyong hinihingi. Kaya nyo bang kamtin ang binyag na bininyagin sa akin? Kaya nyo bang batahin ang paghihirap na daranasin ko? Anong sagot nila? Opo, kaya namin. Same is true. Hanggang Mayo, makikita natin, sasabihin nila, kaya nyo bang hirap? Opo, kaya namin. Kaya nyo ba yung ganitong responsibilidad? Opo, kaya namin. Kaya nyo bang gawin ng lahat ng to? Opo, kaya namin. Pareho po, no po? Pero may isang paalala ang Panginoon. Anong paalala niya? Hindi lang sa kanila, kundi pati sa lahat ng kanyang mga alagad. Sabi niya, yung mga, to be specific, ang sabi ng Panginoon, alam ninyo na ang itinuturing na pinuno ng mga hentil, mga hindi naniniwala kay Kristo. Anong tinuturing nilang pinuno? Sila ang pinapanginoonan. Sila ang nasusunod. Pero, hindi sa inyo. Pero, hindi sa inyo. Iba kayo. Kung sumusunod kayo kay Kristo, iba kayo.
Kung sumusunod kayo sa akin, sabi ng Panginoon, iba ang sa inyo. Kung Kristiyano kayo at sumusunod tayo sa Panginoon, iba ang sa atin. At ano yun? Kung sinong gustong maging dakila, ay dapat magpakababa. Kung sino ang gustong maging dakila, ay dapat magpakababa at magpakumbaba. Kung sino ang gustong manguna, ay dapat na matutong maglingkod. Siya'y maging alipin ng lahat, ang sabi ng Panginoon. And so, isang panawagan po ito para sa ating lahat. Siyempre po, pwesto yan. Hindi lang po yung mga politiko, hindi lang ang mga kandidato, kundi para sa ating lahat, sa iba't ibang uri ng pwesto. Kung lagi-lagi pwesto ang iniisip natin, magkakaroon tayo ng kompetisyon. Ang buhay natin ay magiging kompetisyon. Ang buhay natin ay magiging ambisyon, isang ambisyon. Pero hindi. Ito'y isang misyon. Ito'y pag-aabot para sa Diyos. Ito'y hindi ambisyon, kung hindi ito'y isang misyon. At sa misyon na ito, ano ang dapat nating gawin? Kaya politiko pa ka man o ordinaryong tao? Tayo ay dapat na magpakumbaba at maglingkod sa ating kapwa. Politiko ka man o hindi. Amen. Pangalawa, isang panawagan po ito para sa ating lahat, mga kapatid, na sa ating pagboto, sa ating pagpili sa mga kandidato, sa ating pagpili sa iluluklok natin sa posisyon, sana ay gawin natin ito ng may responsibilidad. Sana ang mga iluluklok natin ay iboboto natin hindi dahil kamag-anak mo o kabaryo mo o kaibigan mo o nakita mo sa TV o artista o idol mo. Sana ang iluluklok natin sa pwesto ay yung mga taong may kakayahan. Hindi dun sa bigayan. Hindi kung ano yung natanggap mo. Kundi kung ito ay may kakayahan na mamuno, mangobyerno. Kung ito ay may kakayahan para mamuno ng buong galing at maiangat ang buhay ng bawat isa sa atin. Lalong-lalo na lugmok tayo ngayon. Pangalawa, kung ito ay may kakayahan na magpakumbaba, ng maglingkod, ng may pagpapakumbaba. Hindi ko po ikakaila na may mga kaibigan po ako sa politika. Hindi ko po ikinakahiya yon at ikinakaila iyon. Ano ang ginagawa doon? Ang lagi pong ginagawa doon ay para tulungan, para hikayatin sila, para maging daan ng Panginoon para sa isang tama at isang mabuting pangungobierno. Gamitin ng Panginoon at hindi sila gamitin o hindi nila gamitin ng Panginoon. Minsan naghumili po ako sa harap ng mga politiko. Ang sabi ko, do not use God. Do not use God, but be used by God.
Ang sabi ko po, huwag niyong gamitin ang Diyos sa inyong pamumulitika. Kasi may pagkakataon na ginagamit ang Diyos sa pamumulitika. Huwag niyong gamitin ang Diyos sa pamumulitika, kundi magpagamit kayo sa Diyos sa inyong pangungobyerno, na kung saan kayo ay mangobyerno ng buong linis, buong kababaang loob, buong paglilingkod sa inyong kapwa, na makikita ng tao na tunay na ginagabayan sila ng Diyos. Isang panawagan ito para sa atin, mga kapatid. Very crucial ang ating electoral process. Very crucial po ang ating gagawin na pagluklok sa mga tao, sa pagluklok sa mga tao sa pwesto. Sabi ko nga po, sila ilalapit sa inyo. Sila'y bubulong sa inyo. Sila'y sisigaw sa entablado. Pero lagi-lagi nating tingnan, lagi-lagi nating isipin ang kakayahan ng tao para mangobyerno, ang kalinisan ng kanilang kalooban. At ipanalangin po natin sila. Lahat ng politiko, lahat ng nangungobyerno, silang lahat na sana gabayan sila ng Panginoon, na sana gamitin sila ng Panginoon, na sana laging gawing malinis ng Panginoon ang kanilang intensyon para maglingkod sa bayan. Pangalawa, ipanalangin po natin ang ating mga sarili, na sana tayo'y makibahagi sa gobyerno. Hindi lang maghintay ng relief, o maghintay ng bigas, o maghintay ng manok, kundi tayo'y makibahagi sa gobyerno sa pamamagitan ng pagiging mabuting mamamayan. Sa pamamagitan ng pagiging mabuting mamamayan na gumagawa ng kabutihan sa iba, hindi na kailangang sabihin pa ng gobyerno o sabihan pa ng simbahan, kundi tayo mismo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa-tao. Nang sa gayon, makikita natin ang tunay na maghahari ay hindi mga politiko, ay hindi mukha ng mga politiko, kundi ang tunay na maghahari ay ang mukha ng Diyos. Ang tunay na mauupo sa pwesto ay ang ating Panginoong Hesukristo. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, sa mga pangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa Santo Papa, mga obispo at mga pari,
Lumago nawa sila araw-araw sa kanilang katapatan kay Kristo at sa simbahan, upang maakay nila ang kawang ipinagkatiwala sa kanila ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga namumuno sa pamahalaan, tuparin nawa nila ang kanilang sinumpaang tungkulin bilang pagtawag sa kanila ng Diyos at bilang misyon tungo sa ginhawa at maayos na pamumuhay ng taong bayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga kapatid naming nagdurusa, dulot ng mga sakuna, sakit o karalitaan, makatanggap nawa sila ng tulong mula sa lokal na pamahalaan at pagkalinga mula sa kanilang pamayanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga kultura ng mundo, mapangalagaan nawa ang bawat mamamayan at tribo na nangangalaga ng kanilang kultura. Manaignawa ang diwa ng respeto at dialogo sa bawat engkwentro sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga pumanaw, mapabilang nawa sila sa mga lingkod ng Diyos, sa kanyang kaharian, kasama ng mga anghel at mga banal. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban, natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay kaming magkapuso ng tunay na naglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating ali maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Pamadaming lumikha, ipagkaloob mong ikaw ay aming kusang mapaglingkuran sa pag-aain namin sa ng mga alay na iyong bigay, upang kami dalisayin ng iyong pagmamahal sa paglilingkod namin ngayong ginaganap ang banal na pagdiriwang sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo na rin. Itaas iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang naging kapwa naming maasaw upang mangunang umako sa pananagutang dahil hangad mong magbago ang kinainas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Buo ng pagtitiis siya'y nanaig at ang kamatayan ng kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasahang pag-ibig. Kaya kaysa na mga anghel nagsisiawit ng papuri sa'yo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu kayo nagpumbanalang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niya iyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawakan niyang kalis muli, kanyang pinasalamatan, iniabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Ang mga ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya dinaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis at kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparihan at lahat ng manak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Halalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at huwag kang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa. Ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be. Peace. Cordero ng Diyos na
kapatid, si Kristo, ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galang at mayroong liwanag tatanglaw sa ating pag-iyapan. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unod, kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa ating nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ang bawat pamilya, kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng iwang banal, na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Minsan ang buhay ay isang awit ng ganda, mayroong liwanag na tanaw sa ating pagyapan. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unod, kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamadya, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa ating nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit
awit-awit ang Ave Maria, ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, ang tugang ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Amang mapagmahal. Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami na may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagkadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malalhati at pinagpalang Birhen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Teresa ng Calcutta, Ipanalangin mo kami. Santo Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. aming Itna at Patrona Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawin mong sa aming banal na pakikinabang kami ngayon ay iyong matulungan at mahubog para mamuhay sa kalangitan sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ang ating pong mga alaalay o panalangin para sa ating mga pamisa, para sa ating mga yumao ay available po sa ating opisina at sa ating mga pastoral council. Tayo po ay magkakaroon ng pasyam o desenaryo, 10 araw para po sa ating mga yumao. Magsisimula po sa susunod na linggo, October 24, ang ating mga padasal para sa ating mga yumao. Pangalawa, sa October 31 po, magkakaroon tayo ng rito para sa pagsisindi ng kandila para sa ating mga yumao. Doon po sa Pinak, alas 5 ng hapon, doon po sa Pinak. Yung mga kandila po, yung dating ginawa po natin
Available po sa ating mga pastoral council sa ating opisina para po sa pagsisindi ng pinak-alaala para sa mga pagsisindi ng kandila sa pinak-alaala para sa ating mga yumao. Assignment po natin. 1, mamayang gabi po, pakipanalangin niyo po ang lahat ng mga gustong maupo sa pwesto, mga kandidato, na gabayan, tulungan, at linisin ng Panginoon ang kanilang kalooban at intensyon para sa kanilang paghabol o pagtakbo. Pangalawa, ipanalangin din po natin ang ating mga sarili, no? Na sana tayo pumili at magluklok na mga kandidato na naaayon sa kanilang kakayahan, magobyerno at mamuno at maglingkod sa atin. Amen? Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Bilang pagpaparangal sa ating mahal na Ina, ang Santo Rosario, ating awitin ang awit ng Santo Rosario. Minsan ang buhay ay isang awit ng gala, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pag-iyapan. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, kahit anong tindi ng hiling, may isang inang nagmamadya, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa pinagkaloob. Hoy nang mahal na ito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ang bawat pamilya, kapayapaan pagkakaisa. Ang rosaryong mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng iyong banal, tingin ang aming payak na dasal. ihatid mo kami sa langit na ang misa natin ay alay na, humayo kayo, taglay ang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat po. Have a blessed Sunday. Processional.